Muling nagsagawa po ng inspeksyon ng sanitary inspectors ng Rural Health Unit or RHU Bugallon sa mga food stalls sa public plaza matapos po ang ibinigay na palugit para ayusin ang kanilang mga food safety practices. Noong nakaraang linggo, binigyan po ng pagkakataon ng mga food stall operators matapos matukoy ng lokal na pamahalaan kasama ang Municipal Health Office at MDRRMO ang ilang paglabag sa wastong paghahanda ng pagkain. Sa follow-up inspection, Muling Sinuri po ang pagsusuot ng hairnet at apron, pagkakaroon ng valid health certificate at maayos na sistema ng paghuhugas at pagtatapon ng basura ng mga manlalako. Kaugnay nito, magpapatuloy umano ang serye ng inspeksyon sa bayan upang tiyakin ang kaligtasan ng publiko at mahigpit na pagpapatupad ng health protocols. IFM News. IFM News. IFM.